Yung film mo, sayang. Ganun talaga ang... Hindi, ako kasi personally, mag-move pa ako sa ibang Hindi days. mo ito yung Oo. Itawid mo lang araw-araw, tapos make sure mo lang na ang pasyente mo ay safe. Tapos iwan mo lahat ng stress mo sa ospital. Paglabas mo ng ospital, huwag mo na siyang isipin. So Jonathan, can you share to us or to our viewers yung daily routine mo sa ward, like sa work? Hello guys, it's been a minute since my last vlog. Welcome back to my channel. My name is Nurse Ventura, and for you who are new to this channel, I am a nurse here in Ireland, and I share our journey, our nursing journey here in the Republic of Ireland, and also share a little bit of our experiences in our lives, and also sinishare ko din yung mga experiences ng other kabayans or other Filipino nurses who are living here and who are working here in Ireland. And today guys, we are in Cork City, Ireland, and we're going to interview one of our fellow nurse, Jonicel, who is going to share a little bit about her work experience here in Cork as a neurological ward nurse, and also share niya rin sa atin yung pamumuhay dito sa Cork. If you guys are planning to come here in Cork, Ireland, watch this video and join us in our vlog. Come on! We're going to talk about nursing and life in Cork and other stuff. Okay, so come on. Welcome to Cork. Cameraman. Cameraman. So, gano'n ka nakatagal dito sa apartment? Sa apartment na to, over a year pa lang. Over a Wala year. na. So, pakita natin Ako, kasi. tulog or toilet? Nasaan yung toilet? And nandito yung toilet eh. Okay. So yung dyan. toilet dito. Ayan. Bakit nakabukas yan? Ayan. Toilet, shower, Okay. tapos pero minsan, sa mga Irish, mas gusto nilang may bath, di ba? So dito pala, may term. Pag shower, ibig sabihin magsha-shower. Pag nag-bath, gagamit ka ng Bath. Tapos sobrang liit ng kwarto. Maliit ba yan? Double room. Tapos ganyan. Pero cozy naman. it does its job. Yun yung importante. So, pakita natin yung iyong bedroom. This is the bedroom. Sakto lang, kasya lang talaga yung kama niya. Tapos yung mga... Kama, tapos may closet ka dyan. Oo. Ipapakita ka ba? Kaya lang Hindi, kasi walang masyadong space. Ganun talaga ang... Napag-single ulit. Nag-gymnastics ka. 670 to, excluding bills, pero yung apartment na ang nagpo-provide ng heating. So, hindi na ako... Yung mahal kasi dito, heating, diba? Oo. So, kasama na sa 670 yung heating, pero scheduled, pero Walang problema. Wala akong problema, wala akong reklamo. Tapos, yung yung laundry sa baba, nandun yung shower, nandun yung dryer. Yung, di ba importante yung dryer? Oo, dryer. Kasi yun yung pinakamahal din sa kuryente. O, hindi din ako nagbabayad. So, free din? Unli ang laundry ko. Wow! Sulit So, dito pala. na sa cost. May isang bedroom, isang toilet. Okay. Tapos shared ang laundry. So, ito yung sala. Ito yung living room, di ba? Living room / dining. Yung TV na kailangan ng TV license. Thing, It's the 120? law. Sorry. It's the The law. Sinab- Ito. Okay na yan. Tapos may freezer. Kasya na dyan. Oo. May lutuan ka dito. Ayan, yung lutuan ko. Sorry. We're looking. Ang Cork City, yun yung Cork City girls. Harbor. Piernan. So, minsan may mga cruise ship dyan. Saan? Dyan. Kasi dyan talaga dumadaan yung mga malalaking barko. So, Jonicel is one of our friends. Friends or friends? One of our friends. Nabobo na. One of our friends. So, introduce yourself para sa ating mga viewers and subscribers. Thank you to our subscribers. So, hello. Thank you, Boy. At
Hello, thank you. Ano ba dapat sasabihin ko? Hello, I'm Jonas. Sige, ito na lang. So, hello to Boyet's viewers. So, my name is Jonicel. I'm originally from Capiz, Philippines, and I am currently now based here in Ireland, working as a nurse. Sa Capiz ka? Oo. Kaya, mag-ingat. Jonicel is a friend of one of my colleagues in ICU, and we also became friends already as well since 2019. No, 2018, nagkasama kami sa pub. No, hindi. Ay, hindi mo na. Hindi mo naalala. Nag-meet tayo sa bus. Ay, oo. Pag-graduate ng 2010, di ba sa atin political ang nursing. So, hindi ka makakakuha ng experience. So, pag-graduate ko, nag-community ako for a year. Tapos, nag-Singapore ako. Nursing aid sa nursing home for 2 years. Kasi mag-apply na nga ako ng Canada kasi immigrant ang pag-a-applyan ko. Sabi ko, uwi na lang ako ng Pilipinas muna, doon ako mag-antay. Ako nag-aantay, mag-work ako as staff nurse sa hospital kasi parang dream ko yun parang void mo yun na kailangan mong i-fill in kasi nag-nursing. Nag-start ako sa ward for a year tapos nag-transfer sa ICU. 1 year sa ward, tapos sa ICU, parang kasi papunta na dito. Naka 1 year din ata sa ICU. Ang ganang experience ko. I mean, marami kang ma-learn. Kasi, di ba? First abroad mo yun? First abroad ko, tapos ang feeling ko na bata pa ako nun. Weird ng ng unang impression ko. Kasi nung parang winter kasi dumating dito, October. October, oo. Tapos, ilang araw na, ganito pa din yung kulay ng or mas gloomy pa. Sabi ko sa estudyante, sabi ko, ganito ba dito sa Ireland? Ganito ba yung kulay ng environment dito whole year? Sabi ko, hindi pa nagba-bright day, dito, nagiging bright yung day. Sabi niya, hindi naman, meron naman na days, pero akala ko ganun. Ganun na talaga yung buhay ko dito forever. Yun yung impression ko. Pag sa ward ka kasi, dalawang setup din ng sections. Merong OB section, tsaka regular section. So, yung OB section, yun yung parang HDU na siya. Parang high dependency ng ward. Oo. Diyan yung mga naka-airvo, mga non-invasive na meron kami dyan. So, pag dyan ka naka-assign, usually, ang mga pasyente dyan, 4 or 5 sila lahat. Tapos, kung morning, 2 nurses, pag night, nurse. Tapos, sa ward na yan, may regular sections. So, sa regular section, pag morning, 6 to 8 patients, tapos isang nurse. Pag night, 12 patients, isang nurse. Pero sa neurology, meron pa kami special unit. Meron kami, sabi ko nga kanina, may EMU kami. Epilepsy Monitoring Unit. Oh. So sa Pilipinas, hindi tayo nag-wash, hindi tayo nag-feed, hindi tayo nag-assist sa pasyente para maglakad. Ba tayo? Sa'yo, nag-feed kayo? I mean, pag ward. Makainin mo yung pasyente, susubuan mo yung pasyente, papaliguan mo yung pasyente sa ward, ilalakad mo yung pasyente papunta ko sa toilet, kung saan niya, di ba kasi meron tayong nursing aid. So, wala ditong nursing aid. Yung nursing aid sa atin sa Pilipinas, pwedeng mag-take ng vital signs. Tayo dito sa ward, tayo mag-vital signs, pwede mag-wash. May mga instances, ikaw din yung mag-wipe ng bed, ng mattress, ng bed. Overall ka. Dito, wala tayong family 24/7 na nasa bedside. Doon meron sa Pilipinas. Sa Pilipinas, may break time kayo? Wala kaming break time. Sa Pilipinas, pag may time ka lang, saglit kang kumuha ng pagkain or kumain. Pero doon ka pa din sa area mo, di ba? Pero dito,
entitled ka sa break time mo. Aalis ka ng area mo for breakfast, lunch. 12 hours. 37.5 hours per week. 3 days a week ka lang nag-work. Tapos to start tayo, ang pasok ay 6:30 sa ward namin. 6:30, pagpasok mo, handover ka agad. Pagkatapos mo mag-handover, usually 45 minutes or an hour, or minsan mas less than pa, depende yun. Depende kasi kung short or long handover. So, ilagay na natin long handover. So, kailangan, hindi mo kilala lahat ng pasyente. So, ipapakilala na sa'yo lahat ng pasyente. So, ang start mo usually, doon sa dati kong ward, wash. Yun yung priority, wash. Pero mas nagaganda na ako sa ward ko ngayon kasi ang start namin ay vital signs. Oh. Vital signs para ma-establish mo na yung pasyente mo na stable sila. So, vital signs. Okay, lahat ng vital signs. Tapos, depende kung meron ka pang time, i-wash mo yung mga kailangang i-wash na simple lang, na hindi kailangan ng dalawang taong assistance of 2 na wash, yung tawag doon. Tapos, kung nandyan na yung kitchen trays, yung mga taga-kitchen na magdi-distribute ng breakfast, so, papakainin mo na din yung mga pasyente mo, tapos i-assist mo yung mga kailangan i-assist. Minsan may care, pero most of the time may care naman. Tulong naman. Magtutulong. Tapos, pakainin mo ng breakfast. Breakfast. Tapos, mag-distribute ka na ng meds, morning meds. Tapos, meron kami tinatawag na huddle. I-gather mo lahat ng, parang sa multidisciplinary team. Yung mga PT, pharmacist, kung sinong nasa area ngayon, i-discuss mo yung pasyente mo, pero very brief lang. Kasi hindi naman nila kasi gusto din nila ma-exceed lang yung huddle para, gusto lang nila ng gist kung about sa pasyente mo, tsaka kung siya, tawag nito, kung high risk ba siya ng something, or ano mga kailangan niya, kung kailangan niya ba ng obs room, mga assessment mo. So, multidisciplinary. Pagpatuloy mo yung pagkatapos ng huddle, pagpatuloy mo kung anong hindi mo pa natapos. Kung may kailangang i-wash mo. Tapos very strict sila sa sa break. Usually ang break namin ay magsa-start ng 10 or 10:15. Dapat sundin mo yung break. Dapat umalis kung first break ka, umalis ka na exactly that time. Kasi magagalit yung susunod sa'yo kasi malilate siya sa break niya. So, dapat ideally, mga 11 or half 11 nasa ward na kayong lahat. Tapos 12, dyan na time, pwede ka nang mag-start ng blood sugars mo. I-check mo kung may kailangan blood sugars. Tapos, maya-maya, dadating na naman yung di ba 12 na or mag-half 12, dadating na naman yung lunch. Tapos meds. Meds ulit. Or yun pala, pagdating pagbalik mo, mga 12, meds ka ulit. Okay. Tapos, darating yung lunch. Tapos feed na naman. Tapos lunch break na naman ng staff 1, ng start ng 1 p.m. So, 2 o'clock nasa 1, 2. So, mga 3 o'clock nasa ward na lahat. Tapos na. And then, backgrounds ulit. Hindi. Hindi pa. Pwede kang mag-check ng notes. Medical notes. Pwede kang mag-medical notes. Pwede kang mag-write ng notes mo din. Progress notes mo. Electronic na ba kayo? Paper-based kami. Paper-based. So, and then, after? Ward, med rounds ulit. Mga 4. Meds mo na yung 4 to 5, pwede mo na ibigay yung meds mo ng 6. Oo. Pero, tapos tea din yun. Tea time na yung tawag, or supper. Pero tawag nila tea time. Mga pang 4 o'clock. Between 4 to 5. Or 5. Parang ang dali lang. Pero hindi. Hindi pa, parang sinasabi mo, parang, di ba? Ang dali lang, pero hindi ka wala kang upo nun. Rutina, pero in between sa mga oras na yon, ang daming nangyayari. Ang daming team, ang multidisciplinary team nandun. Yung mga doktor mo, mga PT mo, OT mo, discharge coordinator mo, nandun lahat. Tapos lahat sila, habang ka, gusto ko na nakausapin lahat. Mag-aagawan sila sa'yo. So yung attention mo, hindi lang sa pasyente. Ako kasi, di ba 6:30, magsa-start na kami ng handover sa 9. So
siguro mga 8, tapos ka na or half 8. Ayun. Finish na. Okay. Parang 6 weeks, tapos 2 days siguro. 2 or 3 days, hindi ko na maalala. Pero basta more than 6 weeks in a year. Ang full marathon is what? 42K. Wow. Okay. Kasi laid back, di ba? Sabi na nga, laid back ang Cork. Tapos nandito na din lahat. Kompleto. Gusto mo lang, ano ba? Kung anong hinahanap mo nandito. Pero mas marami lang kainan sa W. Ika din na, mahilig akong mag-jog, tsaka mag-run. Pag madilim na, hindi na ako hindi na ako tatakbo. Okay. So, cautious ka din talaga. Kailangan mo lang talaga ng tibay ng loob. Tapos, ako, very religious din ako, kaya i-advise ko, mag-pray ka lang ng mag-pray. Maraming simbahan dito sa Cork. Tapos mo lang, itabig mo lang araw-araw, tapos make sure mo lang na ang pasyente mo ay safe. Tapos, iwan mo lahat ng stress mo sa ospital. Paglabas mo ng ospital, huwag mo na siyang isipin. Kasi masistress ka lang. Tapos, basta number 1, para sa akin, talaga, basta safe lang talaga yung pasyente mo, okay ka na. Tapos mag-enjoy, maraming dito pwedeng, dapat lumabas ka kasi ma-depress ka pag nag-stay ka lang sa loob ng bahay mo, tapos sa weather. Get to like, share, and subscribe. Ano pa? Sorry, Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe. Don't forget to like, share, and subscribe to this channel. Thank you guys for watching.